Welcome to my YouTube channel, Miss Isay Accountage TV. Like, follow, and subscribe. And click the notification bell for more updates. Good morning guys. So today, my vlog is about unboxing Hug Multipurpose Non-Stick Electric Cooker and Steamer. This is a multi-purpose cooker. Why? Because here ay pwede ka nang magprito, maglaga, magpainit ng tubig, at pwede ka na rin dito mag-steam kasi nga may may kasama din tong steamer. Ang brand name ng cooker na to ay Hug, at nabili ko to sa Lazada sa halagang 412 pesos and 91 centavos. So, nakaabil din ako nito ng free shipping at Lazada voucher bonus. Kaya sulit talaga. So, makikita mo, this product is a multi-purpose na. And sabi mo sulit dahil may steamer na din siya. And non-stick pa, yan ang pinaka nagagandang kong feature nito, kaya binili ko. So, ayan na guys, makikita mo yung green button sa ibaba. So, it means na it's ready for cooking na. Tapos ngayon, magpiprito sana ako ng Argentina beefloaf. Kaso walang mantika. So, maglalaga na lang muna ako ng itlog. So, my second time around na ginamit ko ang Hug ay nagprito na ako ng beefloaf kasi nga may mantika na, nakabili na ako ng mantika. So, yan na guys, makikita nyo guys, this cooker is quite amazing dahil madali siyang uminit at makapagluto ng ulam. Ilang seconds lang din. And then, hindi din sunog yung niluluto mong ulam. So, ayan guys, malapit na maluto yung niluluto kong beefloaf. So, later on, mapapansin nyo guys na walang walang kahit konting part ng beefloaf na nakadikit dun sa dyan mismo sa pinaka-bowl ng Hug. O yan, diba guys, non-stick talaga guys. So, diba, kahit small particles, wala kang makakita ng dyan naka-attach. So, ang ganda talaga nitong product na ito dahil it is a non-stick cooker. Guys, I'm done cooking my beefloaf. So now, of course, hugasan ko muna itong Hug. And, makikita nyo guys, hindi ka problema na magkis-kis ng todo-todo dyan sa pinaka-bowl na kasi nga diba non-stick. So, kahit katiting ng wala kang makakita naka-attach dyan sa bowl ng cooker. Kaya pwede mo na rin i-wipe ng table napkin or ng cloth, or pwede mo rin kung gusto mo hugasan kasi nga may mantika. Kaya I prefer na hugasan ito ng sabon, ng Joy. Yan, pero syempre sa loob mo lang hugasan para hindi yung sa labas kasi na diba baka mabasa yung pinaka sakot to ng connector na para dun sa pansaksa ng power niya. So yan guys, tandaan mo yung paghugas, and then para lang matanggal yung mantika, and then magsaka din nun. So
this product talaga is quite amazing, and sasuggest ko na bumili na kayo kasi nga since we are now living in a modern world, we need a technology that will ease our life. So para hindi na mahirapan pa, edi mag-hug na kayo. Multi-purpose na, non-stick pa at sulit pa, diba? So guys, bumili na kayo ng Hug multifunctional electric cooker. It is 100% authentic and with 1 liter capacity, pero may iba din namang size. So that would be all for today. Thank you for watching and see you for my next vlog.